Good morning mga boss. Yan. Ayusin ko muna yung alaga ko para kumanda yung takbo mamaya. Yan. Yan mga boss. Mag live muna ako sa umaga. Yan. Yan. Yan mga bossing. Gawa tayo minsan-minsan. Yan mga boss. Kailangan ayusin natin yung service natin para walang problema pag uwi. Ayan mga boss ha. Mamaya na lang ulit. Salamat mga boss.